What's up, what's up, what's up, kamsat at orat. For today's video, ipagkita ka niya yung update ito ay amo tayo mat nga tatakot adat di bagyo. Tinagan na tayo yung bagyo at tigan. Ipakita ka niya yung ano niya di mapaspasamak tata dito yung banda ti ayam dito yung Purok 7. So,